Kamusta? Tier 1 traders. Sa video na ito ay ituturo ko step by step paano mag-open ng trading account gamit ang broker na HFM Markets. First, bakit nga ba HFM ang gagamitin natin? Well, personally, I'm using this broker for years at subok ko na siya. So reason number 1, pag nag-register ka sa HFM at nag-first deposit ka, makakatanggap ka ng 50% bonus. Halimbawa, pag nag-deposit ka ng $100, makakatanggap ka ng additional $50 bonus sa trading account mo. Makakatulong ito sa'yo dahil kung madadagdagan ang funds mo, makakaiwas ka sa mga drawdown kung mag-drawdown man ang mga trades mo. Hindi basta-basta masusunog ang pera mo. At hindi lang yon, sa mga susunod mo pang mga deposit, may additional pang 20% bonus. This really helps lalo na kung first time o beginner ka sa trading. Other reasons why. Isa ang HFM sa mga trusted Forex broker dito sa Philippines. Regulated and licensed sila at 14 years na rin sila sa industry kaya hindi mo kailangan mangamba sa funds mo. Second reason, easy to withdraw ang funds at profit. Within seconds or minutes lang pag nag-request ka, papasok na yan sa GCash or bank account mo. Third, competitive spread sila, hindi mahal ang mga fees ng HFM at swap-free din ang account dito. Ma-maximize mo yan sa long run. Okay, let's now proceed sa pag-open ng trading account. By the way, kung wala ka pang ebook titled From 0 to 100, this book is about a complete gold scalping strategy and beginner's guide for Filipinos. Free lang ito, and to get a copy ay click mo lang ang link sa ibaba ng video na ito. Okay, step 1. Create na tayo. Makikita mo na nakalagay dito click here. Click mo lang yan at automatic mapupunta ka na sa HFM registration page. Or kung wala ka naman sa loob ng ebook, meron din akong ilalagay na link sa ibaba ng video na ito, click mo lang din iyon para makaregister. Okay now, nasa registration page na tayo, so dito, individual lang, then country of residence, of course Philippines. Next ay ilagay mo lang ang email na gagamitin mo. For example, sa email na gagamitin ko, juandelacruztrade@gmail.com. Then mag-create din tayo ng password. After that, click mo lang itong checkbox and register. Next ay check ang email na ginamit mo. Punta ka lang sa Gmail inbox mo at kunin ang verification code. Balik ka ulit sa HFM page. Input mo lang yung verification code and click verify. Automatically and successfully, you have created HFM trading account. Proceed tayo sa ikalawang hakbang, verification process. Fill up na tayo ng ating personal information. Example natin is Juan de la Cruz. Then lagay tayo ng valid mobile number natin. Importante ito for verification later on. Next, input your date of birth. Then US dollar lang ang pipiliin natin dito. Lastly, check lang natin itong dalawang checkbox and click continue. Okay now, nasa part na tayo ng creating ng trading account. So any of these accounts ay pwede sa'yo, pero para makuha mo ang credit bonus na promo ni HFM. Dito tayo sa bonus accounts pupunta, click mo lang yan. And itong top-up bonus ang gagamitin mo para makuha mo ang bonus. So let's proceed, select natin ito. So from here, okay na yan HFM on MT5 tayo. Currency USD, sa leverage, hindi mo na rin ito babaguhin. Sa password, create ka ulit ng password mo para sa trading account na ito. And lastly, pinaka-importante, for you to receive the bonus, input mo lang itong code na ito, 304267222. Huwag mo siyang kakalimutang ilagay para makuha mo ang mga bonus every time you deposit. Click add lang. Then, check mo lang ulit itong checkbox and click open account. Pagkatapos ay verify mo lang yung mobile number na ginamit mo through SMS OTP. Next step, ituloy mo lang na makomplete ang registration. Fill up completely your address. Then, investor profile. Fill up lang din ito, estimated net worth, choose ka lang. Education level mo. Work mo as of now, pwedeng self-employed.
Select din kung saan ang source of funds mo, choose mo lang salary. And yung experience, choose beginner. Okay lang yan, then click continue. Okay, last step na tayo, fund your account. Sa HFM, napakadali na mag-deposit. Maraming choices kung ano ang pinakamadali at preferred mo. Pwedeng credit or debit cards. Online bank transfer, BDO, BPI, or Union Bank pwede mo magamit. Or e-wallets pwedeng GCash, PayMaya, GrabPay, or Shopee Pay. In my experience, I highly recommend ang online bank transfer or GCash kasi real-time ang pag-credit ng funds. Seconds lang, nasa trading account mo na agad ang pera and you can start trading. So there you go, you have successfully opened a Forex trading account. Congratulations! Nasa first part ka pa lang, trading is a journey. I hope I've helped you today. Good luck, yours truly. Tier 1 Traders. By the way, you can join on our Telegram community at Tier 1 Traders. I will put the link on the description below this video. See you there, kaibigan. Sabay-sabay tayong umangat.